Hello mga katropa, si Nick po to ng Technicolas at welcome back sa akin channel. Panibagong tutorial lang po tayo at panibagong kalaman. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Intro. Okay mga kateknik, isang mabilisan lang. Meron po tayo ditong HP DeskJet 5810. So ang problema nito, minsan may power, minsan wala. At kung meron man, may blinking error. Kung sa power supply naman po, kung makikita nyo, kailaw naman po yung LED light nya. So ibig sabihin okay. Tapos chinek ko na rin po yung voltage output, 21 volts. Okay din po. So ibig sabihin nasa mainboard ang problema. Okay, para malaman nyo kung paano solusyonan, sundan nyo na lang po yun nasa video ko. Buti natin yung mga everything is set.